Welcome to my channel again. Today gagawa naman tayo ng napakadaling pizza. Ayan, at marami siyang gulay. Ang gagawin nating pizza ay green peas pizza. Ayan. So, ito po yung ating mga ingredients. Meron tayong syempre yung aking homemade na pizza sauce at meron tayong old cheddar cheese celery at saka red bell pepper and meron akong chili flakes yan yung fresh na chili thailand chili spicy chinapcap ko lang po and ito yung aking pizza dough yan quick quick rice po yan pizza dough ko dalawang oras kung pinaalsa and then Gagawin na po nating pizza. Manipis lang po yung ating gagawing pizza. And ito pa yung ating mga toppings. Meron akong uh, caramelized onion, green peas. Luto na po sila. And then, yung aking mushroom, bottom mushroom. And also, yung aking spam. Ayan. So, napakadali lang. So, kung gusto natin kumuha kasi ng pizza, uh, hindi naman kinakailangan na yung sobrang mamahal na mga panglahok. Ayan. So, yung ginamit kong spam, yung unsalted siya. Kasi meron pong masyadong maalat. Ito yun. And then, meron pa akong gagamitin ko po yung natitira sa ibang recipe. Dalawang slice lang yung gagawin nating toppings sa aking pizza. Kasi mas gusto ko yung mas maraming gulay kaysa doon sa uh, meat doon sa aking pizza. Ayan. So, basically, that's all. So, kung gusto natin po ng pizza, hindi kailangan yung mga mamahalin. Pwede pong maling kung nasa Pilipinas ka. Kasi medyo may kamahala ng spam. So, ito yung aking pagbibilugan ko lang siya. Yung tray. Eh, lalagyan ko siya ng parchment paper kasi ano siya. Uh, may mga scratch na yung aking uh, uh, pizza plate. Ayan. So, umpisa na natin yung ating dough. Ating paikutin lang natin. So, manipis lang po yung gagawin ko. And then, yung tabi niya, As usual, kung napapanood nyo na po yung aking mga pizza, eh, lagi po ako naglalagay ng uh, cheese sa tabi. Kasi, dun sa edges po. Kasi po, pag mayroon dong cheese, hindi po nakaksaya yan Kasi pag walang laman yung tabi, tinatapon lang nila yung tabi ng pizza. At saka tumitigas siya, pero pag may cheese, hindi po siya tumitigas. Ayan, so lalagyan ko ng shredded cheese yan. Pero papapahingayin ko muna siya sandali habang ako ay nag nag ah, ano nag shred nung ating cheese. Ano po to yung old cheddar cheese? Ayan. So iyan na after mga 20 minutes po yan. Tusok-tusok lang natin bago natin lagyan ng ating cheese. Yan, I ipapalibot ko lang po sa tabi yung aking ginadgad na cheese. Tapos ipupold ko lang yung tabi niya. Ayan. Kasi, ewan kung hindi nyo pa nasubukan na maglagay ng cheese sa tabi. Uh, subukan nyo po kasi hindi siya tumitigas yung, side, yung edges niya. And then, lahat po ng ng pizza, yung dunia niya, ubos lahat yan, kinakain lahat. Kasi, pag, kapag po yung, uh, yung sides niya ay matigas, diba, tinatapon lang yung dough na natitira, sayang naman. So, ganyan po. iruro lang natin. So makita nyo, hindi masyadong floppy yung aking dough kasi po eh, ginawa ko lang yung pagkagising ko ng umaga kasi nga pang tanghalian. And then binaalsa ko siya ng two hours. Tapos akin pong minasa, pinapahinga ko pa ulit another hour. Ganun po. So, normally, ang pizza doka ay overnight. Pero, uh, meron, misang kasi bigla lang, ano eh, yung hanbawa, yung sa gabi, bago ka magpahinga, bigla na lang magre-request ng, pwede bang pizza ang tanghalian bukas? So, iyon. Kaya, pagkagising ko ng umaga, gagawa agad ako ng pizza dough. Para sa tanghalian. Kasi, ang pizza dough po talagang hindi pwede na ano eh. Yung isang oras mo lang paalsahin eh. Kailangan 3 to 4 hours. Yung po ang pinaka quick rise na pizza dough. So, otherwise, talaga hindi po siya maganda. Pero ito, okay na okay na po siya. Ayan. Kita nyo, uh, masyadong plat na plat siya. Kasi, uh, this time, gusto ko pong gawin i lang siya. So, iyan Lagyan na natin ng... Ngayon ko rin lang po niluto yung aking ano aking uh, pizza sauce. Ayan, fresh na fresh. And by the way, pag gumagawa ako ng pizza sauce, meron na po akong video ay ano yung cherry tomato ang ginagamit ko. Para hindi mo nalalagyan kasi normally ang pizza sauce nilalagyan ng asukal na marami. So hindi ko na po yun, nilalagyan kasi cherry tomato matamis po 'yun. Ayan, so So, by the way, yung paggagawa po ng pizza, ay eh, siyempre, pag homemade, eh, kung anong gusto mo sa pizza, yun ang susundin mo. Kasi kaya nga homemade, eh, para magawa mo yung gusto mo, di ba So, iyan. Kami, kung pwede lang, pati yung pinaka-ages niya, may sauce. <laughs> Ganun. Ganun na kami sa sauce. Kailangan balance, eh. Ayan. So, nilalagyan ko ng chili flakes. Maanghang po yan. So, kasi po, kapag yung trabaho mo italagang tagaluto, talaga pong kailangan ma mag-isip ka lagi kung anong mai-twist, kung ano na namang iyong gagawin. Kasi po, nakakahiya po na pare-pareho lang ipapakain mo. Ayun. So, ilagay lang natin yung ating toppings. And then, makita nyo po yung aking mga toppings. Napaka-simple. Napaka-affordable very easy to access. Ayan, hindi mo kailangang mamroblema na kung anong ilalagay mo sa pizza mo. So iyan po and then ang akin pong uh, ginawa ko po yung akin spam. akin po siyang in pinalagay ko muna po siya sa nan steak prime pan, walang walang cooking oil at niluto ko siya doon hinayaan ko siyang magbrown bago ni, ni, uh, akin pong in slice ng cubes. Ayan. So, meron din po tayo yan, bell pepper, yung ating pula. And then, yan, lagyan na natin ang ating spam. So, kung nasa Pilipinas po kayo, pwede pong, pwedeng pwede nyo pong gamitin ang maling. Ayan. And guys, by the, guys, by the way, nasubukan ko na rin pong gumawa ng, isishare ko sa inyo, ng liver spread na pizza. Napakasarap po niya. So, may mga twist lang po. Hindi po lang basta liver spread. May twist po ako doon. Napakasarap po niya. So, pwedeng pwede rin po yung ilagay sa ano. Sa pizza. Actually, ang aking pizza, napakarami kong nilalagay na protein. Na, I iba-iba. Mean, so, sinasabi ko lang, sinishare ko kasi para po yung bang... Uh, hindi ka mag-stick lang na pepperoni, salami, yung mga ganun. So, ang dami pong pwedeng-pwedeng ilagay sa pizza. Ayan, meron na din tayong sardinas na pizza. Nakagawa na din tayo ng sardinas na pizza. And then, salmon pizza. Ayan. So, misan po, natinadabad na akong i-video ko yung mga pizza ko kasi. <laughs> so, alam ko naman na, tayo, alam na natin kung ano pwede natin ilagay sa ating pizza. Ang importante, meron tayong magandang dough at magandang cheese. Ayan. So, isa lang na natin to. Ang akin pong ano, sa oven ko po, dito po sa oven namin, 15 minutes po yan. So, kasi maliit lang siya at manipis. Ayan. And, yung aking mga ingredients, yung toppings ko ay half cooked na yun pre-cook na yun. So, kaya hanggang 15 minutes lang po. At saka, this time, ang gusto po nilang means, to, ano, subukan yung, ano ba, yung parang toasted na yung cheese, lutong-lutuan cheese. So, iyan sinubukan ko. Kasi pag gumagawa ako nung yung makapal na pizza, ang cheese nun mas marami. Kasi po dito sa amin, ah, uh, na gusto po nila sa pizza talaga, laging tatlong klase ng cheese ang ilalagay mo. So, yung akin pong mozzarella, nakita ninyo, dalawang klase yun. Tapos, yung akin pang old cheddar na sa ilalim. Ayan, tingnan nyo guys. Ay, nako. Subukan nyo po. Maanghang siya. <laughs> Maanghang po siya. Ang sarap. So guys, thank you for watching. Hindi po po natin pwedeng islicing yan. Hindi ko po pwedeng kainin yan. Pinakita ko lang kasi ipapakain pa natin yan sa ating kamahalan. <laughs> so yan po, maraming salamat. At sana po subukan niyo din itong napakasimpleng pizza na ito. Thank you guys! Salamat po sa pagsama sa akin dito. Sana po subukan yung gawin itong pizza na to Napakadali lang.